What's up, everyone? South Scoot 88 again. Okay, ano ba? Update, no guys? Update. Konting update lang tayo kay Wasabi. Okay? Wasabi na yung name niya ngayon. Kasi kumain kami ni Mrs. sa isang Japanese restaurant. Masarap. Pinakuha ko yung wasabi. So, yun. So, hindi na Nicki Minaj. Wasabi na yung name niya. Anyways, I hope everybody's doing okay. I hope na, everybody doing good. So, ngayon, na hard PMS na siya, no? Tawag dito, na hard PMS siya. So, meaning to say, palit spark plug, palit air filter, palit lahat ng fluids. Tapos, check ng brakes, everything, ganyan. So, okay naman, brake pads, yung brake fluid, okay naman, all good. So, yun lang, yun yung nagawa natin couple of days back. So, ngayon, nung kasi, we'll tackle onto that, no, next topic. Well, itong video na to, gusto ko lang padinig sa inyo yung cold start ng M4. Okay? Hindi siya naka-cut delete, naka-slip on lang siya. Tapos, ano pa ba? Yun, tapos, yun muna, kumbaga nandun muna tayo sa conditioning, yung mga standard procedure pagka kumukuha tayo ng bagong motor, kasi nakuha natin siya slightly used, hindi nagamit ng previous owner, tapos pero still kailangan natin gawin yung standard procedure, no, ng mga kahit 4 wheels or yan 2 wheels, so kailangan yun. Kaya lang parang may sumpa kasi umulan kanina, madilim yung langit. So medyo yun, sablay. So we'll see. Maga pa naman, it's only 5 p.m. in the afternoon. So we'll see. So cold start ko lang siya hanggang mag-minor. Okay, so tapos konting bomba lang muna. Okay guys, wait lang ah. I'm sorry, my dear neighbors.
Okay guys, so yun yung sound check natin, no, sa M4 on my 636 or also known as Wasabi. Yun, yung malaki yung ano niya, malaki yung changes nung prior na natanggap ko siya, na-receive ko siya mga mga 5 days ago or a week ago, parang ganyan. So yung na-receive ko siya nung dinala ko siya dun sa shop, sabi nung mechanic, si Gerson, yung head mechanic doon, na palyado. Tapos tinanong niya ako kung how long na hindi nagamit. So tinignan namin yung odo, bata pa to eh. So ano siya, parang sabi niya, boss, hindi nagamit to. So yun, yun yung initial na what do you call that, initial na findings, which is true enough, yun nga. So ngayon yung tunog niya mas buo, wala siyang crackling sound or anything. Tapos yung M4 na GP or tawag yata, parang cone type siya, or sa US ang tawag nila parang megaphone. Ano siya gusto ko yung tunog niya, though wala siyang silencer. Yung silencer nandito, hindi ko lang kinabit kasi mas buo, mas deep yung sound niya. So yun guys, yun lang gusto ko lang i-share sa inyo yung mga nagawa natin and yung effect dun sa mga ginawa natin. So hoping makaikot ako later tonight para ma-practice pa tayo, kasi nga kailangan natin gamitin siya, ma-practice, yun yung target natin. Kaya lang yun nga, medyo madilim, kaya umambon pa kanina. So hoping kahit late evening, hindi naman siya, pag nadinig nyo siya sa personal, hindi siya yung tunog niya, hindi siya yung nakakairita. Well, definitely for you all, for you guys, alam nyo naman yun, diba, na merong mga motor or big bikes na masakit sa tenga, yung ganon. This one hindi, kasi hindi siya crackling sound or anything. Buo siya, tuloy-tuloy na nagaan siya yung tunog niya. So doon sa part na yon was talagang I'm very thankful at ito yung pipe na nakuha ko. Nothing against naman doon sa mga yung really shorty or something na ito kasi bassy yung sound niya, na tuloy-tuloy yung ganon, yung wala siyang unless pag umabot na siya ng medyo yung mataas, hindi naman, mga 5,000 RPM, 4,000 or above, mga ganyan, yon medyo nag-scream, medyo mag-scream na siya ng konti. So yun lang muna guys as of the moment. Again, if you can subscribe to my channel, click that notification bell, it will be I'll be thankful pag nag-subscribe kayo and ma-inform kayo once we have new updates and mga inputs and all. Okay, so thank you for watching. Always drive safe, enjoy the ride. Okay, enjoy lang, tapos ingat, always ingat. Pakinggan nyo yung daga sa dibdib nyo, importante minsan yon. Again, pakinggan nyo minsan yung daga sa dibdib nyo kasi importante yon. Okay guys, thank you for watching, always keep safe. Okay, thank you.